Guys, welcome back to our channel, Johan and Rian Season 1 Vlog. So, napapansin nyo, itong second vlog namin na to, kasi may first vlog, di ba? Then, second vlog, number 2 namin, wala si Johan. Tulog na siya, guys, kasi mag-1 na. Mag-vlog po sana kami kanina, pero, hindi po pwede kasi may nagre-red po yung mata niya. Kasi street food po kami, siguro nausukan. Yun, natulog siya. Sa airbed kami. Ang gagawin natin ngayon, nakakita niyo naman, unboxing my tita's gift. So, mag-unbox tayo. Naka-package siya, guys. I mean, hindi siya naka-package. Naka-paper bag pala. Meron pang iba doon, pero ito yung pinaka-importante. Yung talagang akin lang. Ito siya, guys. Ang nakasulat, Rian Love from Tita Adet and Uncle Toby. Thank you po. So, let's open it. Naka-tape kasi siya, guys. Unang araw pa. Ang ganda. Hindi ko siya titignan para uy, bukas yung mga zippers. Ang ganda. Mukhang original Sorry guys, madilim kasi yung ring light namin hindi po pwede dito kasi walang saksakan. Tsaka hindi na ako nakapag-ayos kasi gabi na. So, and then flower siya na ang color. Ano natin? Yan. So, itong camera na lang ang ginamit ko. So, next. Papel Oh my God. Envelope. So, mamaya ko na po siya buksan. Bawal po. So, it is for Rian, Love Tita Adet, and Uncle Toby. Siguro money. Okay. Yan. Thank you po. Next. Smooth. Wallet. San Francisco. Ang ganda ng color. Sorry po sa sa likod ko. Bago. Meron po siyang message. May 2019. Ayan po. Dearest Rian. Hello Rian. How are you? I haven't seen you for so long since I left. Di na po kami nagkita simula nung umalis po siya galing nagtrabaho sa USA, naging nurse. Hope to see you soon on or next vacation. I heard you're doing a great job at school. Keep it up. We are proud of you. I miss you. Here is $20. $20 yung nasa laman. In the envelope, mommy. For you, from me and Uncle Toby. Love, Tita Adet. Thank you po. Miss you too po.
Next ang cute. Ang dami. Ito. Damit. Kapatid po siya, by the way po pala, kapatid po siya ng father ko. Yay! Ito po. Parang kita yung balat mo, pero meron siyang long sleeve. Yan. Tapos, kita din po again dito. Pero dito po, sa bandang dito na hindi na. Next. Siguro last na to guys, kasi wala na. Last na nga. Wow! Wow! Meron na naman akong bago. Tapos, ano pa siya, hangin. Fitted. So, yan guys. So, tutupiin na natin siya. Wow, ang ganda. Ang pinaka-favorite ko, ang una, is yung bag. Pangalawa, yung money. Yung pangatlo, tong yellow. Pang-apat, tong dalawa. Syempre, ang unang-una ko palang nagustuhan yung message. So, yun. Lalagyan na lang natin. Hindi ko siya makita. Pero ang ganda. So, yan. Bye, guys. Thanks for watching. Please like, comment, and subscribe. And also, guys, click the notification bell para malaman nyo lahat ng mga bagong videos namin. And also, comment down below kung ano yung mga gusto nyong videos. At paglalaban-labanin nyo ang isa, dalawang, at ang pinakamadaming vote ay yun ang aming gagawing video. Just like, share, and subscribe. And click the notification bell and comment down below. Bye! Yan po si Johan. Airbed.